Halo-halo will never be the same without this purple ingredient, ang purple yam o ube. Di pa matatawag ang halo-halo kung walang ube. Parang kulang rin yun kung walang ube. Ayon sa halo-halo vendors na sina Elsie at Saira, malaking bagay yung ube sa lasa at kulay ng halo-halo. Kahit umaabot na sa humigit kumulang 60 hanggang 70 pesos ang presyo ng ube kada kilo, hindi nila ito inaalis sa kanilang mga halo-halo. Mas masarap po sa pangpaganda sa halo. Isa ito sa halo na sinasama dito. Masarap kasi ang ube pag mayroon, ang halo-halo pag may ube. Pampaganda sa kulay. Sa Camarines Sur na isa sa mga top producer ng nasabing root crop, target pang palakasin ng industriya ng ube. Inaprubahan sangguni ang panlalawigan ng isang ordinansa na nagdedeklara sa ube bilang priority crop ng probinsya, kasabay ang pagtatag ng Kamsur Ube Development Program. Isinusulong naman ni Governor Elry Villafuerte, Congressman Luigi Villafuerte at Congressman Migs Villafuerte ang pagpapalakas ng industriya ng ube sa probinsya. Sa ordinansa, nakapaghain na rin ng panukala sa Kongreso upang maisama ang ube sa mga priority agricultural products sa bansa. Layunin nito na mapalakas ang produksyon at mapakilala ito sa global market, katulad ng tagumpay ng matcha ng Japan. Madali kasing palagoy ng ube, no? Root crop siya, madali lang siyang itanim, pero may market po siya sa buong mundo. Ang DA priority yan, ating Pangulo priority yan. Matagal ko nang iniisip, pinaplano yan. Nakalinya po yan sa national government na program at si Congressman Luigi at si Congressman Mix nag-file na rin sa Congress na gawing priority program yan ng Pilipinas. Kasi kung baga merong matcha, yung green tea, kulay green, tayo itong ube na maganda rin ang kulay, magandang health benefit, madaling itanim. So global product siya at gusto natin Kamsur ang mauna sa buong Pilipinas na makilala ang Kamsur ube. Quality ube, good product. At the same time, ipoprocess natin yan sa fruits and vegetable processing natin sa Pilin na tayo lang ang meron. Samantala, inaasahan na magbubukas ito ng mas maraming oportunidad para sa mga magsasaka ng ube sa probinsya at makakalikha ng karagdagang trabaho sa mga Camarines. Regine Boy, CSN.